Bungaw ta. Whoops. Okay po siya kay super nice kaya lobby. Direto sa probinsyanong si Galabay. Super me Kupay are in the house again and part of this vlog. Nagsuri-suri mi ko sa pamilya ni probinsya ng Siaw, which is nabot na mi og talingting naratong ilang kuana naratong ilang kanang sa kanang magwari mo dire mo niya picturean then tapos usad ko adto kanang diha ora kanang po picture. So atong on super farm naglakaw na ko murag utala ni nga lang boulevard ni Laguro ne naglakaw na ko padulong sa atong Smile Talingting ay lang giingon mo na siya super farm mo na siya Talingting Smile Talingting ini siya ang ilang kuan ngalan ba sa anang lungsod pero naslay ko andre so tingnan na at muna na siya mag-boulevard tanawo na yun sa kanindot pa super fan tanawo na yun dire mudungaw ta. Whoops. Okay po siya kay super fan nice kaya direto sa probinsyanong si Galabay. Kita siya kero nga kapag mula gusto itong ilabay sa Amerikano gani itong pagandagan direct kung kapantay niya. So super fam bubo lang ni nga akong vlog kay nag-ground drum sa tibok isla nagtuyok ba tuyok ang pamilya ni probinsyanong Siaw yung anak ko dito mong para dito dapit ang among sakyanan. So maglakaw-lakaw lang ko di ko pala kasi malabiyaan yata ba sa una lang dayon ra kita. So murta siya super fam kanihan mas murta siya super fam and padayon lang keep on vlogging lang ko and thank you kay nanggawas na sila.